Hello mga kapops, welcome back to our YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa YouTube channel na to at ikaw ay naghahanap ng mga application na pwede itong kumita extra income gamit ating cellphone, PC or laptop man yan, nasa tamang channel ka po mga kapops, and please subscribe and hit the notification bell para po ma-update kita sa susunod kong mga video. Hello guys, welcome back mga kapops ko. For today's video, usapang NFT games muna tayo, no? Pag-usapan natin si MIR4, and this is based off my experience. If gusto nyo pong madali lang magpa-level 45 kasi gusto nyo pong makapunta sa Snake Valley, kasi sa Snake Valley is okay pong mag-farm ng Darksteel doon. So guys, at bago tayo magsisimula ngayon, please subscribe and hit the notification bell para po ma-update kita sa susunod kong mga video about kay MIR4. So hello mga kapops, no? Nandito tayo sa ating simpleng tips lang po para po madali tayong magpa-level 45 or para po pwede tayong madali tayong makapasok sa Stick Valley. So for this video guys, this video is intended for mga newbie lang po. So yung mga lalakas na dyan, pwede po kayo mag-comment dyan sa ating comment section po kung ano yung mas magandang paraan para po mas madali lang magpa-level dito kay MIR4 guys. So currently guys, nandito tayo sa secret passage. So yan. So dito ako nagpapa-level, no, 43 to level 45 sa secret passage. So guys, and una na yung gagawin guys para po mas mabilis po yung level up nyo is yung story quest nyo guys. Ito guys, yung blue na yan. Tatapusin muna nyo yan, no? Tapusin nyo yan. Yan muna yung quest nyo. Pag hindi na kaya guys, hindi na kaya ng powers nyo sa character nyo, pupunta kayo dito sa mission. Example guys, nandito kayo sa Vision Castle, yan. If hindi nyo na kayang quest dito sa Vision Castle, yung story quest, ubusin nyo po yung mga quest na yan guys. Yan. So, nandito din sa Elite. Yan. Check nyo po yan if kaya nyo din. Yan. Yan. Check nyo po yan pag hindi na po kaya yung storyline. So, babalik kayo dito sa field, sa Elite, sa... Yan. Dito muna. No? Pag low level ka pa, wala ka pang ganito pag low level pa. So, check nyo lang po yung field quest nyo and Elite and request po guys. So, yan po yung aking ginagawa guys, no, based of my experience. Yung una kong tatapusin is yung storyline, tapos pag hindi na kaya, back to mission na po dito. Ayan. So, second tips natin guys. So, madali lang to. Second tips natin, dito sa Magic Square, if makapasok na po kayo sa Magic Square, kailangan po talaga ng requirements dito, no? 9,000 PS. Pero pag level 35 mo guys, huwag mo po yung gagastuin yung Magic Square nyo po sa pagpa-farm lang ng Darksteel and Copper, no? Yan po yung pwede tayo madelay dyan if magpa-farm tayo ng gagamitin natin yung Magic Square natin para lang sa Copper at sa Darksteel guys. So, pag pupunta kayo ng Magic Square guys, make sure po nandun kayo sa training experience, yung nagbibigay ng experience sa inyo. Kundi doon din sa mga zombie guys. If kaya nyo guys ha. Yan. So level 35 guys, kaya naman yan. Level 35 yung mga monster na yun. Yan, 35 pa plus guys. So kaya naman yan sa Magic Square. Kasi para po mas mabilis po yung experience natin at yung level natin. Kaya 3 days pa lang po ako ngayon, level 43 na po ako. So medyo ata mahina ang pa-level ko at meron pa atang mas mabilis sa akin na magpapa-level. So wala po akong, hindi po ako gumastos dito guys, no. So dito din sa secret pick guys, yung gagawin nyo dito sa secret pick is yung mga monster din, no. Huwag kayo mag-Darksteel talaga dito, no. Huwag kayo mag-Darksteel muna, huwag pass muna sa Darksteel guys, kasi yung hinahabol natin dito is experience and para po mas
mabilis tayo magpa-level 45. And kasi doon sa Snake Valley, guys, ang ganda doon, no? Wala pa masyadong boat doon. So, merong boat pero mabilang pa, hindi tulad sa Bichon Valley, no? Ang dami na talagang boat doon. So, next tip kayo, guys. Para po makapunta tayo doon sa Snake Valley, yan. Dito sa Snake Valley, guys, is kailangan natin ng portal is over level 6 in Cantwest. So, ito po yung requirements, guys. Yan, sa Cantwest natin, itong portal, guys. And meron silang promotion condition. So, ang una is Training Sanctum. Yan, guys. Yung Training Sanctum na yan, guys, explain ko sa inyo yan, paano yan mabuo mamaya. And sa level, sa Tower of Cantwest, guys, kailangan mong mag-level 45 para po ma-upgrade natin tong ma-level 6 natin tong Tower of Cantwest, tapos ma-level 6 natin tong portal, guys. So dito tayo kay promote muscle strength. So itong promote muscle strength kasi, guys, ang requirements dito ng mga promotional gear, no? Promotional materials is ganito siya, guys, pero rare, no? Alam natin pag rare, pag wala, hindi ka gumagastos dito, ang hirap pong kunin yan. Ganito. Pero guys, meron dito sa mission, yan, sa Snake Pit. Pag level 40 ka na, straight ka muna sa storyline hanggang mapasok mo itong Snake Cave, hanggang mapasok mo itong Viper Beast Plane. Yan, hanggang mapasok mo yan, guys. Kasi, yung mga requirements doon, is dito mo lang makukuha sa quest. Tulad yan, guys. Yan. So, Snake. Yan. Sa quest mo lang yun makukuha, guys. Ayan. So, mag-grind naman siya. Mas mabuti if meron kayong kasama, no? Ka-clan. Yan. So, ang dami pa po na mga... I think enough na po yun para po mabuo yung mga requirements mo sa gear na yon, sa promotional gear na yon, guys. Kasi if i-craft nyo, guys, i-craft mo yon dito sa crafting materials, tapos rare and promotion, guys. Yan, oh. Napakahirap pong kunin ng mga promotion materials talaga, guys. So, i-quiz mo lang yan pag level 40 ka na, and make sure po mataas po yung ano nyo, no? Ganito nyo. PS nyo, guys. So, enough to din yan. So, so, another tips, guys, sa mga newbie pa lang. If, dito kayo, guys, if available pa po yung limited, no, ganito. So, bilhin nyo po yun. And, dito kayo sa step up, guys. Yan, step up. So, mag-focus kayo sa step up. Tagalagin nyo po, pupunta kayo sa step up. Dito, guys, sa shop. Tapos, step up. Ayan. Merong, ano dito, no, copper yung gamit para po makabili ka ng mga summon, no? And maka-claim ka ng Viger Pail. Kasi yung Viger Pail na yan, guys, is napaka-importante din yan sa pagpapalevel. Kasi magbibigay yan sa atin ng extra experience. Yan ganito, guys. 155% experience plus po yan sa atin para po mas mabilis tayo. And dito sa common, guys, punta kayo sa common product. Ayan. So, bili kayo dito ng isang summon. Kahit 60 or 120, yan. Sa kasya ng pera nyo po or copper nyo po. Yan. So, meron po mga summon dito na mga copper lang yung gamit. And para po hindi kayo mabother, no, sa mga newbie na puno na po yung bag nyo, punta kayo sa common product, guys. Ito, common product, tapos consumable, and drag mo lang dyan. Dito, guys, meron mga 50 slot bag expansion dito. So, meron 200,000 copper at meron ding 1 million copper po. Nagagastusin natin, guys. So, yan lang po yung mga ata, guys, yung importante sa mga newbie sa kakasimula po lang dito. So, para po talaga mas mabilis kayo magpa-level, guys, huwag niyo po sayangin yung magic square nyo sa mag-dark sale kayo doon, at huwag niyo pong sayangin yung secret pick nyo. Sa experience mo yan, boost lahat. And recap lang po, susundin mo muna yung storyline nyo. Pag hindi na kaya, balik kayo sa mission, guys. So, I think, guys, dito lang po magtatapos, and thank you for watching this video. And I hope meron kayong natutunan ngayon sa mga newbie dyan. And please, sa mga
may natutunan na, no, yung magaling na mag MIR4, paano yung mas mabilis na magpapalevel, please mag-comment po kayo, anong suggest nyo po, anong gagawin sa mga newbie natin dyan. So, thank you for watching guys, and see you in my next video, and please subscribe and hit the notification bell para po ma-update kita sa susunod kong mga video.